Meron pang pinakamatindi kong ginawa sa kanya. Kinain ko yung ano niya, wet box. Anong nangyari sa kanya? Yung kinain mo yung butcheron, ganun. Meron akong ngayon na ka-live-in partner. Tapos sa tuwing nagdudu kami, ang pinaka-gusto niyang pinag-uusapan, yung mga bagay na dati kong nagawa sa mga ex ko. Kunyari, ayan na, naghalikan, ganon. Sinasabi niya, paano mo ba siya sinubo? Yung mga ganon. Tapos nawawalan ako ng gana. Ang gagawin niya sa akin, ilalapchok niya yung pababa ko. Anong tingin mo? Bakit, pinapakwento niya yung ganung bagay? Ang sabi niya sa akin, if lalo daw siya naglilibog, ngayon lang daw siya naka-experience sa akin na sobrang yummy daw at saka magaling lumapchok ng talongges. Ano yung pinaka tingin mong nagpatirik sa kanya? Naku, Tita Jello, baka mamaya ikaw din tumirik dyan. Saring talagang sinusubsubo ng buong buo. Kinakain mo ng buong buo. Tapos sa ginagawa, yung balls, ginagawang Christmas balls, yung inuuntugan, gano'n. Inaalog-alog mo, gano'n. Tapos kumakanta ako, jingle bells, anak, laki ng mata mo. Meron pang pinakamatindi kong ginawa sa kanya. Ano? Hindi talaga makakalimutan. Kinain ko yung ano niya, wet box. Ano? Wait. Ano ulit? Anong ginawa mo? Dininaan ko yung wet box. Tapos, anong nangyari? Anong nangyari sa kanya? Yung kinain mo yung butcheron, gano'n. Siyempre parang, ganun siya. Ano ulit yung sound effects? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.